Si Gam-Gam, sabi si Gam-Gam. Ah? Ito na kayo, Miss Nara. Ayan, happy birthday! Ayan ang iyong bouquet. At syempre, need help na, mga ate. I need help. Need some help? Halika, ate. Ayan. Op! May paalak. May paalak si ate. Ito po, mahilig po. Okay. Ayan ang iyong! O, dito kayo sa tabi, ate. Okay, meron kami balloons! Okay, wow! At syempre, meron siyang! Ayan, kompleto po ang ating pulutan! Okay, makihawak. Ayan, at syempre, tanggalin na po natin to. Okay, at sabi natin, I love you! Ay, dito pa tayo, ate. Sabihan mo muna natin mamaya. May mga pa-cake pa! Okay, may cake ulit! Pakihawak natin! At syempre, ngayon, hindi naiwan! Ayan, kanyang cake ang kanyang favorite. Okay? Mahal po? Ate? Okay, so ayan, so dito po tayo. Dito ka, Miss Nara. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Isa pa! Happy birthday to you. Happy birthday to you. Okay, bago po i-blow ang kanyang mga candle, dapat po muna mag-wish si Miss Nara. Okay? Wish! Happy birthday, Miss Nara! Ito ang sa iyo! Ayan, at syempre, meron pong ihandang letter ang ating Hunney. Babari po bang basahin ni? Sino mga magbasa? Ano, May? Anime! Miss Anime! To my dearest Han, I really wish I am with you on your special day. I did my best to make it really special for you, but I know my absence makes you sad. We are getting closer to our goal, and time will go faster as we get closer to the day when we will be spending the rest of our lives together. I can't wait for that day to come. But for now, just enjoy your 33rd birthday with your family, friends, and relatives. And I hope you have a blast. I love you so much, Han. Stay strong. Don't lose hope and keep the faith. Happy birthday, Han. From Hunney. Hey! From Hunney! At syempre, andyan na ang iyong pamangkin. Anong iyong message sa iyong tita? Oh, lapit ka rin. Oh, ano message mo sa iyong tita? Tita, happy birthday. Thank Oh. you. Mahal na mahal kita. Oh! Okay? Okay, dito po dito. Dito naman sila. Dito kami sa Nara. Yan, para makita natin ang lechon! Ayan, at syempre,
Oh, okay? Hello, ate. Happy birthday. Thank you. Sana palagi good health ka. Matupad ng pangarap ka. Love you. Oh, kuya! Happy birthday! Sana magandang pa-birthday kung magulat naman yung wish mo. Love you. Okay! Sino pa? Ano pa? Ni Manong! Ay, dyan na! Ni Manong! Kuya! Teka! Wow! Bless you! Oh. Happy birthday, Ibag. Sana masaya kayo palagi. Happy birthday. Family. Okay, next! Ate! Lahat tayo! Para ano? Happy birthday, May. Sana matupad lahat ng wish nyo. Matutupad yan. Dahil sila po ay makakait. Okay, next! Tita! Sige. Tita! Okay. Diba? Ang daming ano. Oh, next! Si Kuya! Happy birthday. Oh, ingat lagi. God! Dati! Say happy birthday to Mimi. Okay, sino pa? Ay, ikaw! Anuhin na natin kasi si Ate Nara is, alam nyo na. Happy birthday. Thank you po. Lahi pala ito ng Ate! Si ate ko. Happy birthday, Tita. I hope all your dreams come true. Thank you. Good health always. Okay, syempre! Sino pa? Si Nanay! Nakita mo si Nanay. Nakita niya si Nanay. Nung para ka. O, Nanay! Ano, sangit na! Sinasangit na! Message yun na kay ni Miss Nara. Oh, dala. Oh, basta rin. Upa! Okay? Dito po tayo. Oh, dito na tayo, Miss Nara. Okay, Miss Nara, kaya mo ng dati. Ano pa ang ating mensahe kay Hunney? Han, thank you. Thank you so much sa lahat ng surprises, sa lahat ng sacrifice, sa lahat ng patience. Thank you sa love. Kapit lang, malapit na. Yay! Kapit ka, malapit na. Ibig sabihin, fly na! Okay? Okay, magpapakilala na po ako. In behalf of Edmonton's Flower Shop and Parties, thank you, Hunney, sa laging sa paulit-ulit na pag-support at saka pagpili ko sa amin upang may mahatid natin ang lechon! Ginagawa mo! Ang ating sorpresa, ayan. At syempre, Miss Nara, simula, ako na po ang naghatid ng mga sorpresa ni Hunney. At syempre, sobrang thankful po talaga ako kasi hanggang ngayon, nandito pa rin ako hanggang sa mag-fly ka soon, di ba? Ayan.